Mga senador, kumbinsido na suspendihin muna ang operasyon ng private motor vehicle inspection sa pagrerehistro ng mga sasakyan. Last minute na pagpaparehistro, hindi dapat mangyari ngayong pandemya ayon sa COMELEC. Olfu, gagawing pilot school para sa limited face-to-face classes sa Central Luzon. At atin kaming K, Virtual Museum King FB, magpa-exhibit mga tuwang litrato. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Justin Dizon at ito ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News. Pabor ang mga senador na suspendihin muna ang tinatawag na Motor Vehicle Inspection System Project ng DOTR-LTO na isang rekisito sa pagpaparehistro ng mga sasakyan para sa roadworthiness testing. Punto ng mga mambabatas, bukod daw sa ipapasa ang legalidad ng police power ng LTO sa pribadong kumpanya para magsagawa ng testing, wala raw sa timing ang dagdag gastusin na ito sa mga motorista, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Narito pong detalye ng balitang yan. Halos mayorya ng mga senador ang tumututol sa implementasyon ng Motor Vehicle Inspection System Project ng DOTR-LTO. Ito ang nangibabaw sa ginawang investigasyon ni Senator Grace Poe, Chair ng Committee on Public Services ng Senado. Una niyang pinuna ay ang pag-roll out ng programa na limitado sa ilang rehiyon sa bansa. Kaduda-dudaan niya ito dahil nauna pa ang memo circular na nagbibigay ng provisional authority to operate kaysa sa implementing rules and regulation. So, ibig sabihin, niro-roll out na ninyo itong proseso na ito with only 23 centers, which by the way, we don't even know how you had come up with giving licenses to those 23 centers. That's why I would like transparency here. Sino ang mga may-ari ng center na yan? Bakit sila nabigyan agad ng permit na magkaroon ng inspection center na wala pang regulasyon kayong nilalabas noong December 29 pa lang ninyo nilabas? Naging mausisa din si Senador Ralph Recto dahil sa ilalim ng batas, kung may ipapato umanong bagong singilin na mag-uubliga sa publiko tulad ng motor vehicle owner, ay dapat dumaan muna sa konsultasyon sa National Economic Development Authority o NEDA. Prosesong ganyan, kasi kung hindi, labo-labo lahat ng gobyerno, lahat ng ahensya pwede magtaas ng fees. Kaya may batas tayong ganyan. Kailangan dumaan ng NEDA. Okay, dumaan ba to sa NEDA? Hindi dumaan. No, Madam Chair, Your Honor, Okay. ang pagkakaalam po. Yes, yung public consultation na binabanggit nyo, sino kausap ninyo doon at kailangan ginawa to? Binabanggit ni Senator Recto na sobra-sobra na ang ipinapataw na gastusin o singilin sa mga motorista na nagbabayad ng road users tax, kontribusyon sa excise tax kapag bumili ng sasakyan, at tax sa petrolyo. Hinamon naman ni Senador Franklin Drilon ang legal counsel ng DOTR kung ano ang legal na basihan kung bakit ang police power ng LTO ay ibinibigay sa pribadong kumpanya. Repeat, on the basis of the answers, the policy issues, there is sufficient basis to suspend. Let me add my voice to support this call for suspension, and I will point out the lack of any legal basis. Sagot ni DOTR Legal Affairs Yusek Reniel por Riebra. Public Act 4136, wherein the meron pong requirement na before mag-register, we have to make sure that the vehicles to be registered are safe and roadworthy. And then we also have executive With order all due respect, may I interject? I've read that over and over again, section 5 and 6. There is no mention at any point of inspection. Samantala, naging bukas din sa Senado ang puna ng mga road safety advocate na ang nakikita umano sa programa ng LTO ay minadali. Introduce sila ng isang linta na isisip-sip po sa amin po mga common tao. Tapos martilyo na pinupupog pa kami po sa kahirapan. Sana maging totoo naman ang ating pong DOTR at saka LTO. Emosyonal at naging mapanghamon naman si Senator Joel Villanueva sa Administrasyong Duterte na bigyan ito ng agarang aksyon dahil sa nakikitang irregularidad ng implementasyon ng programa. Si Governor Dolor kanina, binabanggit niya, more than 2 weeks na siyang sumusulat, wala pa ring respond. Manhid na ba talaga ang gobyerno? Madam Chair, ito yung mahirap dito, kaya
pasensya na, pero sa nakikita po natin, we have seen enough, we have heard enough. Senator Recto asked very articulate questions na nakita natin hindi handa, hindi pinag-aralan, yung pag-aaral nila, bagsak. Paulo G. Santos, CLTV News. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos, kaugnay ng balitang yan. Magandang gabi, Paulo G. Magandang gabi, Justin. Magandang development din itong ating narinig sa ating mga senador na sa lahat sila hindi tumutol upon the delivery nitong presentasyon ng DOTR LTO. Puna pa nga ni Senador Grace po, mukhang hindi pinaghandaan itong kanilang pag-usisa dahil mula dito sa mga datos na kailan nangyari yung konsultasyon at itong presyo na isinisingil sa inspection, Justin, talagang kapuna-puna kung dumaan talaga ito sa proseso. Dahil nga sinasabi ni Senator Ralph Recto, kung may panibagong singilin at kung pag-uusapan yung presyo, dapat dumaan yan ng NEDA. At ang daming nabuksan din dito, Justin, hinggil dito sa legalidad nitong pagbibigay ng otorisasyon sa mga private operators nitong PNBIC, yung mga inspection center. Ano daw basihan nitong LTO para bigyan sila ng full authority. Yung police power na tinatawag, hindi po pwede dun sa memorandum order lamang, Justin. Alam mo, kasamang Paulo, isa dun sa mga na-monitor nga natin sa ginawang pag-imbestiga nitong ating Senado, kaugnay ng isyong yan, itong sinasabing halaga ng kikitain ng mga PMVIC, na according kay Senator Ralph Recto, aabot yan ng mga 8 bilyon, 7.5 to 8 billion sa isang taon. At napupunta ito sa mga pribadong kumpanya, hindi sa gobyerno. At makabalin, nakita naman ho natin, sinubaybayan ng inyong CLTV News, ng inyong lingkod, Paulo G. Santos. Itong balitang to, Paulo, nakita natin kung paano dumaing yung ating mga kababayan. At pero siguro maging puntuhan natin yung isang kapuna-punang turning point o sabihin na natin kumbaga talagang puputok na lalo na dito sa ating lalawigan, yung usapin nito yung kung matatandaan ho ninyo yung sports car ni dating chairman ng Pampanga Chamber of Commerce na si Ginoong Rene Romero at sinasabing hindi pumasa. Tama pa, hindi pumasa doon sa brake test. At kanina nagbitaw ng salita itong si Asek Galvante na sinasabi niyang pinagawa. Parang siguro pa maganda balikan natin ito para maunawaan din ng ating mga kababayan kung ano yung tinutungo nung issue, nung diskusyon na yan. Na siyang pwede nating sabihin naging bitsa rin talaga nung pagsabog nitong mainit na usapin na to. Doon sa binabanggit natin na irregularidad nung integridad nitong testing na isinasagawa na way back itong mga nakalipas na panahon bago mangyari itong sunod-sunod na kilos protesta ng mga motorista, private at mga transport group, Justin. Itong ang paglabas ni Rene Romero, ang past president ng PAMCHAM, yung punaan niya doon sa brake test ng kanyang well-maintained na BMW, na binabanggit na hindi naman niya pinagawa sa kasa, yung kanyang rear brake, Justin, sa likurang bahagi ng kanyang sports car, bumagsak na sa 45% laang daw yung kanyang brake force. Pero meron din tayong nakuha na CCTV camera patunay na hindi ginalaw yung kanyang sports car hanggang sa makarating ito sa BMW dyan sa Ciudad San Fernando, na doon hindi man binutingting, Justin sinukat lang daw kung gaano kalapad yung brake pad at isinagawa yung road test at ibinalik tapos nakapasa. Kaya ang question dito ni Ginoong Romero, hindi man siya pinagbayad ng re-inspection, papaano naman doon sa mga ibang lugar? Nakitang-kita naman natin yung post nila sa social media, Justin, yung kanilang stock na ilaw o pagkalabas ng motorsiklo mo, yun ang inisyu ng mismong dealer,
bumabagsak. Isipin mo na lang, Justin, sa isang lugar, sa Calapan, kung di ako nagkakamali, isang motor rider, 5 beses na sumailalim sa re-inspection. So, gaano kalupit itong inspection na to, Justin, para makita itong ganitong senaryo lalo ngayong panahon ng pandemya. At yung binabiyahe nitong mga motorista, na-question din ito, Justin, kasi sa kada distrito, kada lalawigan, meron silang tinatawag na geographical area of responsibility na yung mga matataas ang transaction ng LTO doon, kailangan silang sumailalim sa inspection. Kaya kahit napakalayo, Justin, maaga pa lamang pumupunta yung ating mga kababayan at ang pinakamasaklap dito, bumabagsak pa. No, at saka yung proseso ng arbitrary, Justin, kunwari yung sasakyan mo, alam mo naman, well-maintained, bumagsak, saan katatakbo ngayon? Ang sagot naman ng LTO dito, Justin, pwede naman daw lumapit sa kanila. Pero ang tanong ng mga senador, anong nangyari noong merong magreklamo, kinastigo nyo ba? Iniimbestigahan pa daw. At ang laging kinakatwiran, Justin, hindi naman pinagbayad. Yan. Sisikapin nating makuha yung panig ni Ginoong Rene Romero, maglilinaw, past president ng Pampanga Chamber of Commerce, kaugnay nga ng balitang yan dahil eto na nga sinasabi nila na parang pag pinagkakakitaan yung retest, yung pagbalik-balik at doon sa kanilang mga facilities dahil nga dun sa hindi papasa, and then makikita natin ang sinasabi naman ni Senadora Grace po mga kabalin, itong maganda naman yung intention para mapagbuti yung pagsisiyasat sa mga sasakyan at nang sa gayon maiwasan nga yung mga pagkasira sa kalsada, mga aksidente at kung ano-ano pa, pero hindi ngayong panahon ng pandemya, Paolo? Exactly. Yan yung pinuntuhan nila na parang bad timing, Paolo? At saka isipin mo, Justin, ito po maidagdag natin sa ating mga manonood. Kapag tinarget nila itong mga nasa middle class, at hindi lang middle class, sabi ni Senator Recto, dahil pati yung mga kababayan natin na first time lang na magkasasakyan, dahil ang issue pa rin dito sa ating bansa, Justin, yung mobility ng tao dahil bagsak nga naman ang uri ng transportasyon dito sa ating bansa. Kaya yung ilan magkaroon lang ng motorsiklo laking ginhawa na. Isipin mo, 14 million ang tinatarget nitong mga nagtayo ng PMBIC na to, Justin. 14 million na motor rider at tinatayang higit 4 na milyong mga four wheels na nasa middle class. Pero ang tanong din natin dito, Justin, ano-ano ba ang nakukuhang tax binabayaran nitong mga motor vehicle owner? Di ba pag bumili ka ng sasakyan, may excise tax yan. Meron ka pang road users tax kapag taunan mong nirerehistro yung sasakyan mo. At pagka ikay nagpapakarga ng gasolina, Justin, nagbabayad ka rin ng excise tax dun sa produktong petrolyo. So bilyon-bilyon ito, Justin. So ang tanong ng mga senador, bakit hindi ba natin kaya na itayo at i-maintain itong mga automated roadworthiness test center, di ba? At yun nga yung binabanggit ni kasamang Paulo, sa panahon ng pandemya, kung kailan marami sa ating mga kababayan ang syempre takot gumamit ng public transport dahil sa posibleng mahawaan sila, kaya naman nagsasakyan yan. At ngayon mo isisingit yan. Naku, babantayan natin ang balitang ito, Paulo G. Santos. Maraming salamat sa iyong update. At ito po, asahan yung tututukan namin ang istoryang to. At sa iba pang mga balita, kung maaprubahan ng local IATF at ng Commission on Higher Education, ang Our Lady of Fatima University sa City of San Fernando, Pampanga, ang magiging pilot school sa buong gitnang Luzon na magpapatupad ng limited face-to-face classes sa darating na Marso. Si Rainiel Pawi po ang may detalye ng balitang yan. Target ng Commission on Higher Education na maging pilot school para sa implementasyon ng limited face-to-face classes sa Central Luzon ng Our Lady of Fatima University sa siyudad San Fernando, Pampanga. Bukod sa well-ventilated classrooms kabilang sa requirements upang aprubahan ang pagbabalik ng physical schooling ay ang paglalagay ng sanitation kit sa bawat sulok ng paaralan. Ayon kay CHED Central Luzon Director Maria Teresita Semana, inaasang sa darating na Marso ay malaking posibilidad na ipatupad na ang limited physical schooling sa OLFU.
Paglilinaw ni Semana, mas bibigyang prioridad sa pagbabalik eskwela ang mga medical at graduating students. Health-related programs po na ang ating uunahin, and particularly higher level, year level. So yung mga third year, fourth year, so hindi po sa lahat. And with that, malinaw naman pong nasusulat sa guidelines ng IETF that indeed, meron po tayong mga guidelines and sa higher education po at pag-open ng mga classes is supposed to be a joint effort between assistance of SED and local government unit. Pagmamalaki naman ng OLFU, nakalatag na ang kanilang guidelines na ipatutupad sa buong paaralan. Kabilang na riyan ang pagsusuot ng face mask, face shield at pagbabawal sa anumang campus gatherings. Kung lalarga ang klase sa Marso, less than 10% lang umano ng 9,000 student population ng OLFU ang makababalik sa university campus. Sa buong gitnang Luzon ay mayroong 209 na kolehiyo at universidad. Samantala, una nang nagpatupad ng limited face-to-face classes ang Ateneo de Manila University, UP Manila at OLFU campus sa Metro Manila. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa pagbabalik ng CLTV News, COVID-19 Vaccine Fund ng Bacolor LGU, umabot na ng 20 million pesos. Last minute na pagpaparehistro, hindi dapat mangyari ngayong pandemya ayon sa COMELEC. Yan at marami pang malalaking balita sa aming pagbabalik. At sa iba pang mga balita, kung maaprubahan ng local IATF at ng Commission on Higher Education, ang Our Lady of Fatima University sa City of San Fernando, Pampanga, ang magiging pilot school sa buong gitnang Luzon na magpapatupad ng limited face-to-face classes sa darating na Marso. Si Rainiel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Target ng Commission on Higher Education na maging pilot school para sa implementasyon ng limited face-to-face classes sa Central Luzon ng Our Lady of Fatima University sa siyudad San Fernando, Pampanga. Bukod sa well-ventilated classrooms, kabilang sa requirements upang aprubahan ang pagbabalik ng physical schooling ay ang paglalagay ng sanitation kit sa bawat sulok ng paaralan. Ayon kay CHED Central Luzon Director Maria Teresita Semana, inaasang sa darating na Marso ay malaki ang posibilidad na ipatupad na ang limited physical schooling sa OLFU. Paglilinaw ni Semana, mas bibigyang prioridad sa pagbabalik eskwela ang mga medical at graduating students. Health-related programs po na ang ating uunahin, and particularly higher level, year level. So yung mga third year, fourth year, so hindi po sa lahat. And with that, malinaw naman pong nasusulat sa guidelines ng IETF that indeed, meron po tayong mga guidelines and sa higher education po at pag-open ng mga classes is supposed to be a joint effort between assistance of SED and local government unit. Pagmamalaki naman ng OLFU, nakalatag na ang kanilang guidelines na ipatutupad sa buong paaralan. Kabilang na riyan ang pagsusuot ng face mask, face shield at pagbabawal sa anumang campus gatherings. Kung lalarga ang klase sa Marso, less than 10% lang umano ng 9,000 student population ng OLFU ang makababalik sa university campus. Sa buong gitnang Luzon ay mayroong 209 na kolehiyo at universidad. Samantala, una nang nagpatupad ng limited face-to-face classes ang Ateneo de Manila University, UP Manila at OLFU campus sa Metro Manila. Rainiel Pawid, CLTV News. At nagbabalik ang CLTV News. Balitang COVID po tayo mga kabalen, mga karehiyon. Dinagdagan pa ng 15 milyong piso ng lokal na pamahalaan ng Bacolor, Pampanga ang kanilang initial 5 million pesos COVID Vaccine Fund. Tiniyak kasi ng local IATF na libreng mababakunahan ang 70% ng populasyon para maabot ang herd immunity. Narito pong detalye ng balitang yan. Umabot na sa 20 million pesos ang pondong inilaan ng Bacolor LGU para sa kanilang COVID-19 vaccine purchase. Noong Enero, inanunsyo ng Municipal IATF na 5 million pesos lamang ang kanilang vaccine funds. Subalit paglilinaw ni Mayor D. Mandato, nagkaroon ng realignment sa ilang barangay projects na maaari pa namang iatras ang completion dates. 20 million. We have the initial 5 million and we have already may savings tayo. So until 20 million, kaya po natin yan itabi para sa ating pambili ng vaccine natin. Itinuturo na rin sa mga medical frontliner ang tamang storage, pag-administer at transportasyon ng mga bakuna.
Nakikipag-usap na rin sila sa Provincial Health Office para sa brand ng bakuna. Ayon sa sources ng CLTV 36 News, AstraZeneca ang unang COVID-19 vaccines na magro-roll out sa probinsya ng Pampanga. Wala pa namang petsa kung kailan madi-deliver sa Pampanga ang unang batch ng mga bakuna. Tiniyak din ng Bacolor LGU na 70% ng higit 39,000 nilang residente ay libreng mababakunahan. Ito kasi ang tinakdang bilang ng DOH upang makamit ang herd immunity o pagbaba ng tsansa na kumalat pa ang virus. Lahat po ng nakaresidente sa bayan ng Bacolor, at yan tutulungan po natin at bibigyan natin ng prioridad. Kahit pa sa ibang lugar pa po. Basta po taga Bacolor talaga at kababayan po natin. Tayo lang po pinaglaan ng pondo para dyan. Susundin lamang ng Bacolor ang priority list na inilabas ng National COVID-19 Task Force. Kabilang sa mga unang mabibigyan ng vaccines ay ang mga medical frontliner, senior citizen at ilang frontline personnel. Sila ang bubuo sa Cluster A. Cluster B naman kabilang ang mga guro, social workers at maging ang mga overseas Filipino workers. Samantala ngayong buwan ay naglaan ng ₱250 milyong ang pamahalang bayan upang bigyan ng tig-isang sakong bigas ang mga barangay tanod at barangay health workers. Reynel Pawid, CLTV News. Ito ho mga kabalin, mga karihiyot, sa mga nananawagan ng pagbabago at sa mga naglo-look forward doon sa ikangay karapatan nating bumoto. May paalala ho ang Commission on Elections sa inyo, no? Hindi raw dapat mangyari ang last minute na pagpaparehistro dahil sa umiiral na health security protocol sa mga COMELEC station office dito sa gitnang Luzon. Ito po yung abiso ni Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque. Kasunod nga yan ang nalalapit na pagsasara ng voters registration ng COMELEC sa darating na buwan ng Setyembre. Narito po ang detalye ng balitang yan. Isa sa nakasanayan ng mga Pilipino ay ang pagsabay sa last minute na transaksyon. Kaya ang siksikan, balyahan sa pila ang karaniwang eksena. Hindi na raw dapat mangyari ito ngayong panahon ng pandemya ayon kay COMELEC Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque. Sa September 30, 2021 na kung saan magsasarado na ang registration natin. Kaya kailangan mahimok sila, so ang naiiwan na lang natin will be March, April, May, June, July, August, and September. So we have virtually 7 months at 2 linggo na naiiwan para lamang tayo ay pumunta, magdagsa sa ating mga opisina. 8 oras pa rin ang operasyon ng mga COMELEC station sa mga munisipalidad at syudad sa Central Luzon. At dahil sa COVID-19, mahigpit umano ang COMELEC sa pagpapairal ng physical distancing. Kaya paalala ni ARD Duque sa mga mahilig sumabay sa last minute, maging maagap at siguraduhin ng makapagrehistro ng maaga. At ayaw na natin sana na makita na nagkukumpul-kumpul ang mga tao sa pinakahuling yugto ng kwan kasi violation niya ng social distancing. Umabot na sa higit 6.4 milyon ang botante ng Central Luzon. Pinakamalaki o rich vote pa rin ang Bulacan, pangalawa ang Nueva Ecija at pangatlo naman ang Pampanga. Aminado ang COMELEC na bababa ang turnout ng mga bagong nagparehistro ngayong panahon ng pandemya. Sa higit 6.4 na nagparehistro, target umano sana ng COMELEC ang 6.6 hanggang 6.8 milyon na bagong registered voters. Patuloy ang kampanya ng COMELEC kahit limitado ang galaw ng mga mamamayan sa Central Luzon dahil sa umiiral na health security protocol. Samantala, wala pa umanong matibay na konkretong nailatag na plano ang COMELEC sa pakikitungo sa guidelines sa magiging takbo ng kampanya at sistema ng paglabas ng tao para bumoto sa kalagayan ngayon ng bansa na nasa mahigpit na quarantine. Sakaling may pagbabago ay kailangang maibalangkas at aprubahan muna umano ito ng Kongreso. Nasa data gathering pa lang kami kung ano ang kuro-kuro, ano ang mga prevailing best practices sa mga ibang bansa, paano nila dinaos ang kanilang mga halala. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Mga kapampangan sa food industry, nakakita ng oportunidad sa kabila ng pandemya. At para kayong kakatamukatin kaming K, Virtual Museum King FB, magpa-exhibit mga tuwang letrato. Silipantayan kabalen, kayang pa magbalik ng CLTV News. Nalugi man noong mga unang buwan ng pandemya
unti-unti na ngayong nakakabawi ang ilang mga Kapampangan na nasa food industry. Sa katunayan, ang ilan sa mga ito nakapag-expand pa po sa kalagitnaan ng krisis. Alamin natin ang kanilang kwento dito sa ulat ni Mike Amparo. Ilang Kapampangang negosyante na nasa food industry ang unti-unti nang nakakabangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Nang ibaba kasi ng palasyo ang Enhanced Community Quarantine Order halos isang taon na nakalilipas, napilitang magsara ang karamihan sa mga establishmento sa Luzon. Isa sa mga industriyang labis na naapektuhan ng COVID-19 ang service business, gaya ng restaurants. Maging ang kilalang Kapampangan restaurateur na si Chef Sau del Rosario, hindi rin nakaligtas sa epekto ng COVID-19. Pansamantala niyang sinara ang kanyang mga restaurant sa Angeles City na 25 seats at cafe floor. Pero kwento ni Chef Sau, binaling niya ang kanyang atensyon noong lockdown sa pagbe-bake ng iba't ibang produkto na kinahumalingan naman ng marami niyang customers. Dahil dito, unti-unti siyang nakabawi sa pagkakalugi. Yeah, we did online selling. Upon checking my bank account, I have 2.4 million because of the Buko Pie. And I was able to pay back all my utangs from my suppliers, from my rent, and etc. Nakakita rin ng oportunidad sa gitna ng pandemya ang milk tea store owners na sina Hervey at Pritzel Faustino. 2 linggo ring hindi operational ang kanilang milk tea shop sa San Fernando noong ECQ. Nang payagan na silang magbukas ulit, pinag-aralan daw nilang maigi ang safety protocols para sa customers at staff at nakita nilang dapat nilang tutukan ang kanilang delivery service dahil sa transportation restriction. Nag-adjust kami na ng mga safety protocols. We studied as well on how we can operate considering na yung nangyayari sa atin. At saka prior to that po, we've already partnered with food delivery services such as Food Panda and Mangan. So parang dahil nakapag-start na kami before the ECQ, na-enhance na lang yung service. Sa survey ng Rakuten Insight noong June 2020 kaugnay ng food delivery service sa Pilipinas, 71% ng mga respondent ang nagsabing nagpapadeliver sila dahil sa lockdown. 61% ang nagsabing pinapractice nila ang social distancing kaya hindi muna sila lumalabas ng bahay. Samantala, sa gitna ng pandemya, mas swerteng nakapagbukas pa ng branch ng kanilang mga negosyo sina Chef Sau at ang mag-asawang Faustino. Isang patunay na para makapag-survive sa pandemyang ito, kailangan kaagad makapag-adapt at makapag-adjust sa new normal style ng pamumuhay. Pakinggan ang kwento ni Chef Sau del Rosario at Mr. and Mrs. Hervey at Pritzel Faustino sa Business and Usual with Sonia P. Soto, ngayong darating na Miyerkules, alas 8 ng gabi. Maaari ring tumutok sa live simulcast ng programa sa aming official Facebook accounts. Ayan, maaari niyo pong mapanood ang kanilang mga inspiring stories sa Business Unusual with Sonia P. Soto. Makabalan, ito naman, karen po nga tao mabalakat ken, detang mamimiss na, itang amisyon itang pamamunta ka rin museum na, detang pamamasyal, metong pong virtual museum ing patok ngeni ka rin Kapampangan netizens, ne? Apin po ini, nga manuan ko yung museo mabalakat. Magpa-exhibit siya kasi nga lumang litrato, dikil ka rin miyaliwang lugal, tao ang pong kasangkapan. Silipan tayo ni king storya ng Jenna Lumbang Parungaw. Manyaman balikan ning milabas, mukeng imahinasyon tamu o keng kwento dareng mga tuwa. Makanyan lang sa aslagdeng museums nung nukarin mayakit lareng minunang kasangkapan, letrato, paintings, ampong miyaliwa pang gamit. Inya mo, pauli ning pandemya, may limitay pa magbisita kareng museo. Pero yung diskarte ning kabalentamong Alex Castro, ginawa yung virtual museum king Facebook. Ing museo, mabalakat. Pininggewa ko, mig-experiment ko mo. So, inyang Mayo, kaya rin na ning Holy Week, marakal ko materials. So, inorganize ko la, ginawa kong Facebook page. It's keni nga ning amalyari yung akit. Kareng bagay-bagay, makiulaga keng kultura na ning mabalakat. Emo simpleng trivia o letrato yung akit keng museo mabalakat. Magpa-exhibit iti kapamilatanin pa mag-post album anti mong exhibit. Mayakit kay ni reng lumang kasangkapan, ding minunang alkalde ng syudad, ding meging pari ampo ding minunang pialong. Mamabot na laking 17 virtual photo exhibit, ding pepalwal ng museo. Ma-engage la and out of those photos, they tell their stories and their family histories. Masaya na ako because that was the intent of all those exhibits.
Detang litrato, maging lang conversation starter. People were talking, ay makanya niya pala yung father, blah, blah, blah. Layo na kanuning museo mabalakat na maging instrumento bang malibang lareng tao, kasabi ning pamagpreserba king kasalesayan ang pong kultura. You will never really realize what is valuable to you until you start losing it in all kinds of season. Culture and heritage should be a part na ning biyeta mo. Kapag nasana kanuning inisyatibang iti, na datangin panahon kaya rin ng pandemya, may kasarili na yung museum ing syudad ning mabalakat bang aktwal lang asalat, akit ampong ay appreciate ding tao, ding litrato ampong minunang gamit. Ang tabayanan ing mabilog istorya tungkol kang museo mabalakat king Webis, king programang ating kaming K. Alas 8 ning bengi live king CLTV 36, ampo king CLTV 36 official Facebook. Diyan Lubang Parungaw, CLTV News. Kabalen, subaybayan niya yan, dakal pang pamamasyal. Ingat, akit tamo kaya ba Jody Mercado, ang po ay Jenna Lumbang Parungaw, king atin kaming K. Para naman sa ating komentaryo, ito ho mga karehiyon, mga kabalen, gaya nga nang nabanggit ho natin kanina, naniniwala yung ilang mga mambabatas na, oo, maganda naman yung naisin, itong LTO dun sa pagpapatupad ng mas mahigpit na pagbabantay hinggil sa roadworthiness ng mga sasakyan. Pero tila yata hindi nasa hulog yung tinatawag na timing. Dahil nga, biruin nyo naman mga karehiyon, mga kabalen, sa panahon ng pandemya, magpapatupad sila ng ganitong bagong alituntunin na nagre-require o yung humihingi ng karagdagang bayad, karagdagang gastusin para sa ating mga kababayan na talaga namang hikahos at na nakikipagsapalaran na lamang nga dahil nga dito sa krisis na dulot ho ng pandemya, para ho sa ating mga kinaukulan. Naway hinay-hinay lang doon sa pagpapataw ng mga kung ano-ano gastusin sa ating mga kababayan. Nagsisimula pa lang kung bumabangon ng ating mga kabalen, ng ating mga karehiyon. At kung maggagawa naman ng ganito, naway gawin siyang tama, malinis, maayos at patas para nga doon sa kapakanan ng lahat ng mamamayan. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV News Team ngayong maghapon. Para po sa karagdagang update, maaari niyong i-like and i-follow ang aming mga social media pages. Kabalen Karehiyon, dyan sa may Facebook, meron kami dyan at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter po, at CLTV36 at maging sa Instagram at CLTV36 Official. Mga kabalen, maaari niyo rin po balikan ang inyong mga paboritong programa dito sa CLTV36 sa ating YouTube account at CLTV36 Official. At syempre, bisitahin niyo po ang ating website www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.